Lourdes Arcamo guys. Ayan, nanguha po sila ng kawayan, dried bamboo, para sa aming pagluluto ng langka guys. Dahil holiday naman this day, kaya ayan ang nakuha nila. Marami silang nakuha ang panggatong namin, kawayan, para walang problema sa pagluluto ng kung ano-ano. Ayan, doon sila sa baba nanguha ng kawayan guys, malapit lang din. Yan ang maganda pag nasa province ka guys, marami kang makukuhang panggatong na libre lang. Basta wag ka lang tatamad-tamad, marami kang makukuhang free galing sa nature. Ayan, dun sa baba may maraming ano din guys, pinito bamboo doon, napatay na, wala rin nangunguha doon. Ayan, yan ang ating nilulutong langka. Ginigisa ko na ang bawang. Ayan, ganyan ako magluto ng ginataang langka. Igigisa ko muna siya. Ayan. After igisa, ilagay na natin ang ready na jackfruit langka. Langka na sa Bisaya para, ayan siya, ay pinakuluan ko na yan siya guys. Kumbaga malambot na siya. Tapos, ayan, ready na rin ang ating dilis, ang pansahog, dried fish. Ayan na, naprito ko na rin siya. Ayan. Pakukuluin na natin guys. After a minutes, ayan, pag malambot na siya, ayan na yung kawayan na kinuha nila. Yan na yung ginamit natin pang luto ng ginataang langka guys. O, diba? Pag nasa province ka, tipid na tipid, mangunguha ka lang sa gubat ng langka din at saka, ayan, may kakanggata na tayong nilagay guys para pandagdag lasa, linamnam at sarap sa ating ginataang langka. Pure kakanggata, fresh na fresh din yun. Yan, mix together lang and then tikman. Pag kulang pa yung lasa, dagdagan lang ng pampalasa like asin, yan, pot salt. Depende sa panlasa nyo guys. Ayan, nilagyan ko na rin ng ano, hindi ko na napakita yung dahon ng sibuyas. O diba, bilis lang magluto, magic. Ayan, luto na guys. Ayan, sinasalin ko na sa lagayan, sa food tray. Ayan na, ang finished product ng langka natin guys. Nang ginamit natin ay kawayan na dried bamboo ng ating pinanluto. Alright, that's it. Ayan ang finished product guys. Thank you for watching.